Guys, so welcome to my video. This time, tuturuan ko kayo paano mag-check ng inyong air conditioner. So, hindi ba kayo sure, hindi kayo sigurado kung gumagana pa ba ng maayos yung air conditioner nyo? Don't worry, this video will help you. So first, ang kailangan nyong gawin is dapat may tools kayo. Number one is thermometer. Dapat meron kayong thermometer, kaso lang wala ako. Ito yung gamit ko, medyo high-tech, fluke siya, no? IR meter. Di naman dapat ito ka-high-tech, pwede nga yung yung parang maliit na parang litusok na thermometer. Okay lang yun. Next, kailangan nyo ng, naka-on ang aircon nyo, no? For about 5 minutes, dapat naka-on ang aircon nyo sa tanghali tapat, no? Dapat noon time kayo mag-check kasi napakainit po yan. Dito po matetest ang aircon nyo kung gumagana ng maayos. Okay, so first step is to warm the car up. Start it, warm up, and then max fan speed, naka-on ang AC, and then hihintay natin for about 5 minutes. Kayo mga 10 minutes na, it's okay para lang mag-cool ang cabin, no? Especially simulated driving conditions to kasi quarantine, hindi mo makakalabas ngayon kasi hindi ko coding, no? Hindi ko siya pwedeng gawing habit na lalabas ako unless emergency siya or food or medicine. So right now, I'm gonna help you check your air conditioner. Ang gagawin nyo is very simple lang, no? So let's start. Guys, pag nakapag-warm up na kayo, ang kailangan nyo gawin is i-rev nyo until 2000 RPM ang inyong sasakyan and max fan speed and aircon. So naka-warm up na to sa loob ng sasakyan ko and naka-cool na din yung aircon nya. Tapos i-rev ko sa bandang 2000, no? Pag 2000 na yan, hintay kayo ng ilang segundo, mga let's say 30 seconds. Then i-record nyo, hold it lang sa 2000 RPM. Gamitin nyo yung IR meter nyo, i-record nyo ang coolest temperature makita nyo sa inyong coolest na vent malapit sa inyong console. Malapit sa console kasi para malapit sa evaporator, wala masyadong losses, no? Sa tubo. Ayun, abot siya 6.8. Check natin 6.7 ang lowest niya. Yan. So far so good, no? Napakainit sa labas. Papakita ko yung temperature sa labas in a while. That is really good despite the init na nararamdaman ko ngayon, no? Sobrang init po talaga, guys. So yan. 6.6 ang lowest natin. Kita nyo? Ang minimum temperature 6.6 degrees Celsius, maximum is 29.3 degrees Celsius. Kaso lang sa console kasi yan I only check the average which is 8.7 and the lowest 6.6 with emissivity value of 0.95. Hindi mo kailangan dapat may emissivity value. Accurate naman yan. Basta yung yung tinutusok sa loob dito, okay naman yun. So right now, we could see na medyo malamig na or we could feel na malamig. So ulitin natin. Baka umiiba yung readings niya. Hindi naman hindi dapat super sakto, no? Okay naman, medyo ganyan lang. Naka-on naman kasi yung compressor, hindi naman pumipitik kasi sobrang init talaga, guys. Kita yung mga 8.8, medyo malaki na yan siya difference. Check pa natin, ha. Kaya yung i-swiggle-swiggle lang or ka ng i-wiggle-wiggle niyo yung thermometer kasi dapat nakatutok sa loob hindi dapat sa labas ng vent. Yan. Lowest 8.8, 13.6 degrees Celsius ang average, but feel ko mas lower pa yan Dapat yung tusok-tusok kasi mas accurate. Wala kasi available dito. Yan. Kita nyo yung red dot laser nakatutok sa plastic component. Kaso hindi kasi plastic component na mini-measure niya. Kasi pumitik ang compressor, lumabas. So sobrang lamig na. That's okay, guys. Kasi yung laser dot niya is yung malit sa taas. Yung yung thermometer is yung sa baba. So may parallax error siya or may angle dyan, no? So lowest is 8.6 degrees Celsius. Kanina 7 yun. So check natin ulit kasi baka erroneous. 2000 RPM.
Yan, bumababa. .6. Actually, medyo malamig naman dito. Hindi naman siya ganun kainit. Ay, pumitik ang compressor. So, ibig sabihin nun, 9.6 or 8.6 ang pinakamalamig dito. Kanina ka 7 tayo. Which is good naman with the ano. It's really, it's really good sa ganitong weather, no? Napakainit po talaga ng tanghali ngayon, no? So that is how to check your air conditioner, no? So back naman. So guys, yan pala yung lowest temperature reading ko sa aircon tanghaling tapat na ngayon. So tinest ko lang sa tanghali kasi gusto ko malaman anong capabilities niya, no? So ginawa ko is pinalamig ko muna sa loob ng cabin, full fan speed, no? Tapos naka-rev ng 2000 RPM yung makina. After a few seconds, 30 seconds, at least i-check ko yung temperature niya, which is 5.4 degrees Celsius or 5.5 degrees Celsius, which is very cold sa panahon ngayon. Tanghali kasi, sobrang init. So ang gagawin ko nito is I think okay ito siya, inoobserbahan ko na lang kasi yung sira kasi is yung scrader valve, yung valve papunta low side. Excuse me, yan yung port or valve papunta sa low side kung saan ini-inject yung refrigerant. So nangyari is parang may dumi ata, so tatakpan ko lang siya ng tape or insulation, di ako sure. So yun yung gagawin ko. So hopefully nakatulong ako to, hopefully nakatulong ako sa inyo, no? So see you next time. Pinaandar ko lang to for healthy purposes. So nalaman nyo na paano mag-check ng air conditioner. Babaan ko lang yung fan speed, no, para marinig nyo ako. Ganyan po mag-check ng air conditioner tanghaling tapat, 2000 RPM. The same time gamitin nyo ng temperature for a few minutes. Ang suggest ko is dapat evacuate nyo muna ang init sa sasakyan before starting or warming up the car by opening your windows or doors. Tapos isasara nyo, papalamigin nyo ng aircon at